Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngayon po ay aking itatopic o ile-lecture sa inyo kung ano nga ba yung catenary cables at kung paano siya isolve. Ang catenary cable ko, ang pinakamagandang example nito kung napapansin nyo sa mga electric power line, halimbawa may dalawa kang point, may dalawa kang poste, gaya nito. Tapos yung pag-curve ng wire sa taas, yung pag-curve niya, ay ito siya yung tinatawag na catenary curve. Catenary curve. May mga nahanap akong mga pinakamagandang example, mga formula, pero mas maiintindihan natin kung i-distribute natin yung mga variable na ginamit o yung mga constant na ginamit para ma-solve natin yung isang problem. Ngayon, kadalasan na hinahanap sa mga exams, sa quizzes ay yung height ng tower mula sa point A, mula dito sa point na ito hanggang sa dulo yung height ng tower, o di kaya ay yung Y. Ang susunod na hinahanap minsan ay yung distance ng point A to point B or tower B, or siya yung X. Kasi kung sa Cartesian plane, di ba? Ito siya yung X, ito siya yung Y. Ito yung height, ito yung distance. Tapos ito naman siya yung tinatawag na sag. Ito naman yung mula sa height dito hanggang sa ground ay ito siya yung C, o yung height mula dito hanggang doon. Minsan sa problem kailangan natin hanapin yung, kapag hatiin natin yung distance, ay ito yung XA and XB. Ito naman siya yung YA tapos YB. O di kaya mas mailan na gamitin na lang yung C pati sag edge. Ngayon magbigay tayo ng ilang sample problems para mas malaman natin kung paano siya gamitin. Para maintindihan natin, gagawa muna tayo ng drawing para malaman natin kung ano ba yung tinutukoy sa problem. Una, ang sabi meron tayong dalawang point. Point A, at saka point B. Point B. Point B. Tapos meron tayong 20 meter chain na dumidikit sa point A pati point B. Ganito yun siya. 20 meter. Ito siya yung S equals 20 meter. Tapos, meron siyang mass na 45 kg. Yung bigat ng chain, pagbaba niya, wala pa yung gravity, ay meron siyang 45 kg na bigat. Mass, dito natin lalagay. Mass equals 45 kg. Yung bigat niya. Tapos, determine the distance between the supports. Ibig sabihin, hahanapin daw natin yung distance mula dito hanggang dito. O di kaya yung X. Tapos, hahanapin din natin yung maximum tension. Ibig sabihin, from this point, yung dulo, hahanapin yung maximum tension niya. Pati, or di kaya dito. Pwede kahit saan. Ngayon, para mas mapadali tayo, kailangan natin siyang hatiin para hindi tayo mahirapan. Kung makikita natin, ang given lang natin ay may mass S, may S tayo. Tapos, yun lang. Wala na tayong ibang given. Tapos, kailangan natin siyang hatiin para hindi tayo mahirapan. Hatiin natin siya sa gitna. Wait lang, ipapakita ko sa inyo ng mas i-crop na buwan. Tatanggalin natin yung sa side. Para mas maintindihan natin.
Ngayon, hinati natin siya sa gitna. Ito siya yung Y. Ito siya yung sag H. Sag H. Ito naman siya yung C. Ito yung Y natin. Ngayon, ito siya ay imbis na X para sa total distance ay magiging XB na lang siya gaya ng in-explain ko sa inyo kanina. Ngayon, para mahanap natin yung total distance, hanapin natin yung side na ito, tsaka natin siya i-multiply sa 2 para hindi tayo mahirapan. Ngayon, masyadong mahirap kasi wala tayong ibang given. Kailangan natin gumawa ng equation. Gagamitin natin yung formula na binigay sa number 1 na formula. SB, S, kasi since na hinati natin yung S, magiging SA ito siya yung SB. Tapos is equal to C sin H times X over B over C. Ang susunod natin gagawin ay i-divide natin sa C para matanggal natin yung C dito. Divide natin siya sa C. And then C. Cancel out na ngayon yung C. Ang matitira na lang is SB. Since na may value tayo ng SB, kasi di ba yung S natin is equals to 20 meter. Tapos dahil hinati natin siya, S is equal SB is equals to S over 2. Kaya SB is equals to 20 divided by 2. Kaya ang SB natin ay equals to 10. 10 meter. Kaya yung SB natin is 10 meter over C is equal to sin H times XB over C. Ang susunod naman natin gagawin ay i-divide natin yung sin H para ang matitira sa atin ay si XB. I-divide natin siya sa sin H over sin H. Cancel out na siya. Ngayon, pwede natin siyang iangat, ipunta natin siya sa taas gaya ng sa previous lecture natin sa algebra. Kapag itataas natin siya, magiging negative 1 yung exponent niya. Kaya, sin H negative 1 times 10m over C is equals to XB over C. Kaya ang natira na lang ay meron na tayong sin H, pero kailangan natin itira si XB. Kailangan na matira si XB para makuha natin yung may equation na tayo gamit dito. Ngayon, i-cross multiplication natin. Wait lang. Cross multiply para ang matira is XB is equals to C sin H negative 1 times 10 m over C. Ngayon, meron na tayong equation para sa XB. Ngayon, ang kulang na lang sa atin ay wala tayong C. Wala tayong C para makuha natin yung XB, para ma-multiply natin sa 2, para makuha na natin yung total distance ng hinahanap sa problem. Equation na tayo ng XB. I-draw muna natin yung drawing natin kanina para hindi kayo malito. Yung paghati natin, kalahati dito, ito siya yung XB. Is equals to, yung equation natin dito, ay siya yung C sin H. C sin H
negative 1 times 10 over C. Tapos meron tayong Y. Ito ay magiging 10 meter. Tapos ito siya yung S sag H. Tapos ito siya yung XB. Tapos ngayon, isosolve natin si C. Si C. Ito siya si C. C. Ito siya si C. Mula dito hanggang dito si C. Isosolve natin si C para ma-substitute natin sa equation na na-solve natin kanina para makuha na natin ngayon si X sub B. Ngayon, gagamitin natin ang formula na ito. Y squared minus S squared is equals to C squared. Ngayon, ang Y squared natin ay 6 meter. 6 meter kasi yung height dito, yung sag H na 6 meter, ipa-plus natin siya kay C. Plus C. Ngayon, ang Y squared natin ay 6 meter plus C squared minus ang S natin ay, since na hinati natin si S, ang gagamitin natin ay 10 squared is equals to C squared. Ngayon, isa na lang yung unknown natin, si C squared na lang. Kaya ang kailangan natin ay i-substitute na lang, i-solve na lang para ma-solve natin si C at i-substitute sa equation natin. Ito, para makuha natin yung value niya, para ang matira na lang talaga ay si C. Ngayon, 6 meter, wall method tayo dito, 6 meter plus C times 6 meter plus C. Foil method natin, 6 times 6 is 36. 6 times C is plus 6C. Plus 6C. 6C. Hindi, dito pala yun. Plus 6C plus C squared. Plus C squared. Kaya ang value natin ay 36 plus 12C plus C squared. Ayun, meron na tayong value. Ililipat na natin siya dito. 36 plus 12C plus C squared minus 10 squared is equivalent of 100 is equals to C squared. Ngayon, ililipat na lang natin si C squared para ma-cancel out natin siya at ang matitira na lang talaga ay si C kasi problema pa natin si squared, di ba? Kaya 36 plus 12C, ililipat natin si C squared sa kabila. Lalagay tayo ng equal. Since na ililipat natin, ang matitira dito is minus 100. Tapos ililipat natin si C squared minus C squared plus C squared. Pasensya na dito ah. Okay. Kaya negative plus positive is cancel out. Kaya ang matitira na lang is 36. Ililipat naman natin si 12C sa kabila. Ngayon 36 minus 100 is equals to negative. Since na positive siya, inilipat natin sa kabila, magiging negative 12C. Kaya i-bring down natin ngayon si negative 12 para ang matitira sa atin ay si C, negative 12. Cancel out. C is equals to, pag kinalcue natin yung 36 minus 100 divided by negative 12 is equals to 5.333. 5.333. Ngayon may value na tayo ni C. Since na may value tayo ni C, pwede na natin siyang i-substitute dito. Substitute sa equation natin para makuha na natin yung XB. At pag na-multiply na natin siya sa 2, nasagot na natin yung first na question. Ngayon, i-substitute natin siya. XB is equals to C, yung value natin kay C, 5.333 sin H negative 1 times 10 meter divided by
5.333. Ngayon, i-input na lang natin siya sa calc para mabilis. And 5.53 is equals to xb is equals to 7.9 7.393 meter. Kasi meter tayo doon. Tapos ngayon, ang nakuha lang natin ay yung half. Kung maalala nyo yung sa drawing natin, ito siya yung xb, di ba? Yung kalahati lang. Ngayon, kailangan natin hanapin yung total distance mula point A to point B. Kaya yung point A, kaya si xb, i-multiply na lang natin siya sa 2, gaya ng sinasabi ko sa inyo kanina. Total distance is equals to xb times 2. Para makuha natin yung total distance. Ngayon, total distance is equals to 7.393 times 2. Kaya ang total distance natin ay 7.393 times 2 is equals to 14.786. 14.786 meter. Total distance. Ngayon may sagot na tayo sa total distance. Ngayon magpo-proceed tayo sa Tmax. Hanapin naman natin sa Tmax. Proceed na tayo sa next problem na ang hinahanap natin is si tension. Tmax. Ngayon, saan ba yung pwede natin gamitin? Kasi kung nalilito kayo, dalawa yung T natin. Which is initial tension, and final tension. Ngayon, ito yung pwede natin gamitin. Kasi initial nga ito eh. Kaya T is equals to W na maliit. Kasi magkaiba ito at ito. Multiplied by Y or the height of the tower. Kaya T is equals to, bago natin ito siya makuha, kailangan muna natin i-multiply yung weight of the chain, yung mass ng chain, which is 45 kg, multiplied sa gravity. Kasi sa previous lecture natin, pagpababa yung kwan, kasi di ba nasa tower tayo, tapos nakalaylay yung cable natin, kaya may force ng gravity pababa, kaya kailangan natin siya i-multiply sa gravity na 9.81 meter per second squared. Tatanggalin natin ito para hindi kayo malito. Divide naman natin siya sa length of the chain na 20 meters. Tsaka natin i-multiply sa Y. Ngayon, ang T natin is 45 kilogram multiplied by 9.81 meter per second squared na gravity over 20 meter multiplied sa yung Y natin is yung 6 meter plus yung C natin kanina na sinolve natin na 5.333 para makuha natin yung total height. Kaya kung isosolve natin, magka-calculate tayo, input na lang natin sa calculator para mabilis. 45 kilogram times 9.81 divided by 20 meter times 6 plus 5.33 equals, ang ay Tmax is equals to
equals to 250 kilogram times meter squared over second squared, or 250 Newton. At yan na yung final answer natin. At yun lamang, salamat.